morning, Bob. Good morning, Dars. Gago! Sana all may tanghali. So, tayo ngayon sa Angeles. May bibilin tayo at makikipag-meet kay Boss Rit, yung isang vlogger na may Z1000R. So, magkikita kami sa Marison, Angeles City. So, yan. Nakikita nyo yan. Yan. Hindi sa amin yan. Sa kanila yan. Karot. Malaming gas yung motor ko. Naabot pa kaya ako dito? Kapit ka lang ba? Wala nang gas. Nasa red na. Patay. Ang layo-layo pa mo ng gas station dito. Ayan yung sinasabi ko. Sandangkal na lang. Hindi pa sinemento. Pag nasweldo ako. Sige. Mga bunganga nyo! Sahihin nyo! Ayan. Itong daan na to ay kung nakikita nyo, ito ay sa barangay Colobasa, Garcido, Pampanga. Yan po. Kuya, bilisan mo konti at ako'y nagkahapon ang gasolina. Ayan po, ang ganda-ganda ng daan. Alam na maraming bato. Ang bagal ni Kuya, ang gas ko konti-konti na lang. Hindi na aabot hanggang sa Papaya, Angeles City. Ang bagal mo, Kuya. Bilisan mo. Hindi ako aabot. By the way, guys, yung lakad na to ay isang bit and greet lang kay Boss Rit. Sana nakita kami at makikita ng picture na rin. So, mukhang hindi aabot yung gas ko. Malayo pa to. Puro basta pa lang to, Mexico. Ano to yung sana may jogging pants. Ayan po. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Ito naman si Kuya. Parang bagong. Ang bagal-bagal mo, Kuya. Hindi ako makakarating sa aking paroroonan. Ayan po. Konti-konti na lang yung gas ko. Aabot pa kaya to? Di bale, makakita naman ako ng bote-bote dito. Paala na. Konti na lang to. Di na umabot to. Kuya, kinitna mo pa sana yung sasakyan mo. Waiting to the driver of L300. Kaya, kala mo, di at makakalis. Pero yung picture, nakadokdok ata. Gago! Kaya, bawal ang damit sa daan. Oh, sumagana. Oh. Diretso. Ito parang barangay Colobasa. Medyo maraming tricycle sa daan. Pero kolong-kolong. Ayun, tricycle na naman. Mga bobo! Kurba. Opo. Mauna ka lang. Yan. Ito yung tulay. Medyo konting tao. Ayan po. Dito yung mga kaibigan ko. Shoutout pala sa mga propuno. Yung Castro family. Ayan po yung bahay nila. Shoutout sa inyo mga lord. Ayun, ito yung sound tropa. Napakabising mag-cellphone sa online talpak. Talpakan na mga boss. Yung pala yung bunsong kapatid ng aking kumpare na si Christy. Oh my God! Wow! Ay, tinatawid natin ang daan papuntang Sukurlawan. Ayun po, wala na yung gas ko. Konting-konting na lang. Sana may debote dito. Yung laban. Yung unleaded. Ang ganda ng daan talaga dito. Abot ka. Kumapit ka lang, kaibigan. Nakakaya naman.
kung Hindi, mawawalan wow. tayo ng gas. Ikiraan po, kuya. Batak mo, batak mo, batak mo. Ayan. Gago! At natin tatawirin naman ang Kulubasas Laban Road. Isang ngirit. Sa taginig. Batakin mo. Batakin mo. Batakin mo. Ayam po. Ay. Maraming girak-girak na. Marami kasing truck na tumadaan dito. Ayan po. Trivia lang po, itong barangay Suklaban ay isang pasyalan. Ngunit nung nag-upisa ang pandemic, wala na po yung mga dinalagay na Christmas light. Meron po silang interpro competition na pagandahan ng Christmas light decor. Pero ngayon, due to pandemic, hindi na muna sila naglagay. At pumatingting ng aking messenger. Oh my God! Wow! Ayan po yung barangay Suklaban. By the way guys, marami din dito yung nag-ano dito, ang tawag dito. Nasusuot. Hindi, wow. Napakalinis na. Make sure na kayo po yung ating camera, mga boss. Ayan. Ayan yung barangay Suklaban. Napakaganda, napakalinis. Oh, maraming graba. Payaman sa graba. At matutunghayan ang aking paglibot papunta sa Angeles Marisol. Naghihintay na doon si Boss Red for speed na lahat na yan. Siya yung sikat na motovlog. Ay, araya to. Bundok laling raya, ang puling dagat man, karinda kay kitlibat-lipan. Sakyan mo ang tatang, uriking katwanan, kabukas mong ikay Ingras po di takne mo, isip ka sa tasana, Kimini, di takne mo, Diyos ko, inabot ka sana. Yeah. Ito yung malaporak na daan. Oh, napakagandang daan. Shoutout sa mga gustong tumulong, bigay ng donasyon para Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! ayan po, kitang-kita nyo naman. Ayan, hinarap ko na. Ang daming buhangin. Tayo dadaan pataas. Taas, may konting butas. At napakaluwang na overpass. Ang ganda-ganda, di ba? Sulit. Habit si Rudy. Magawa naman tayo para spaghetti diba? Spaghetti pataas. Hindi na aabot yung gas ko. Malayo-layo pa yung gas station. Kumapit ka lang. Kumapit ka lang. At tayo'y makakarating ng ligtas. Yun o, pwede na mag-basketball dito sa lugar ng Angeles sa Barangay Kapaya. Dito na mayayari yung motor ko dito. Uubusin ko yung arms dito. Medyo load yung motor ko. Sigurado, tatabasin ko lahat yan. Isa, one, side by side. Bilangin natin yung mga arms dito. Nakaisa na tayo. Tulungan niyo ako magbilang. Nakaisa na tayo. At ngayon, malapit na tayo sa pangalawa. Ayan.
Ikilid mo, ikilid-kilid, ikilid-kilid. Ayan, sayad number 2. Dalawang apps na yun. At meron namang pangatlo. Di pa na kontento. Naglagay pa ng gulong. Pangatlo. Ayan po. Abante, abante, abante. Uubusin natin yan. Pipinahin ko ng pipinahin yan dahil lowered nga yung motor ko. Ayan. Ito na yung pang-apat na amps. Gilid-gilid, ikilig-gilid, igilid-gilid mong mababawas yung amps. Ayan po, naka-apat na tayo mga lods. At tunghayan natin yung pang-5 kung saan banda. Ayan, medyo mataas to. Kaliwa ka ng kaliwa. Good. Magalan na yun? Pang-5. Ako meron pa dito eh. Ewan ko bakit napakaraming amps dito. Ayan po yung pang-6. Mataas-taas na naman to, lods. Gilid-gilid, gilid-gilid. Ayan. Naka-6 na tayo mga lods. Ayan. Pang-7 sa letter ng B. 7. 7 kapuso. Kapito tayo. Yung last dito, alam ko malit na lang yung dito eh. Yung ito sabi ko sa gago! Sana ganyan ang kana, huwag na lumaki. Salamat sa'yo ha. Ayan, nadaanan natin yung Barangay Kapaya. And on the way to Barangay Mining. Sana umabot yung gas natin kasi konting-konti na lang. At nararamdaman ko na. Pupukak-pukak na ngayon. At sayo nyo. Kaya nawat natin yung bilisan. Baka hindi tayo umabot sa gas station. Ang init pa mo. Tapos tutulak mo wari yung motor mo. Tapos makikita ka ng mga dumadaan dito. O kung meron pa nakachat po nakakilala mo, ikwento pa nila. O si Bob, nagkakamotor, walang cash sa motor, walang panggas. Ano? Siyempre nakakaya yun. Yan, malapit na tayo. Uuwari kita, gas. Tapos papagas natin, 50 lang. Yan po. Kumapit ka lang. Konting-konti na lang. Gago! Ito, sarado na eh. Dito ako naabutan ng lindol nun eh, nung tatrabaho ako sa Clark. Pauwi na ako nun, banda dito yun eh. Kaya pagkatapos mo magwalis sa bahay namin. Barinig kita sa mukha! Yun, iwas sa arms. Ano bawal yun na? Baka may mga salubong ka. Mayari ka pa, o huli ka pa. Kaya payo ko lang, huwag na kayong mag-lowered ng motor. Ako, nasisisi ako. Gusto kong ibalik sa stock nga yung motor ko. Lagi akong nagigilid. Pag kumadgad pa mo yung motor mo, yung mga tao, titingin, nakala mo. Yung sound na yun, pang-tic-tac. Yan, malapit na tayo mga lods. Kailangan na nating ipakarga itong motor natin para pagdating kay Boss Red. Medyo may gasolina na tayo, baka magyayasang pumunta sa Clark. Gusto ko sana dala niya yung Z1000R para magpa-picture at mapambambambam ko. Maraming bambambambam. Bambahin natin nun. Para may experience ko naman yung sounds ng isang Z1000R. Maghintay ka lang, Boss Red, at ako'y parating na. Kailangan presentable tayo dun mamaya. Kung hindi tayong sticker, hindi tayo marami. Ano ba yun? Ang tawag ba yun na buraut ba? Buraut. Natatanaw ko na yung gas station. Buti na lang mabait talaga itong motor ko at ako'y sanay umabot. Dahil konting-konti na lang, mamamatay na to. Wala pa man din akong kilala banda dito.
At di mo masabi pag linggo, yung mga tropa, alam mo na, busy, family day. Hindi tayo makakakuha ng tulong. Ang tagal naman. Yan. Kuya, excuse lang. Po, excited na ako magtugas na. Mga bobo! Pesos. Ang itim-itim ng usok nito. Parang yung kulay ng balat ko, maitim. Shoutout sa driver po ng adventure. Sana all. Naka 4 wheels. Ang gas ko, konti na lang po. Decide muna naman natin. Ito yung pinakamataas na AMS na nadaanan ko buong buhay ko. I love meaning. Sana all shoutout sa mga taga meaning. Angeles City. Ayan yung mataas. Igilit po, igilit. Ayan. Magpapagas na tayo. Salamat sa umay ka pa. At ako'y nakarating dito na maandar pa ang motor. At napakainit. Ang init. Pumipitik-pitik. Sa kuya, dito, dun. Kasi nauna pala yan. Sorry. Lipat tayo, Lods. Lipat. Matagal pa ba to? Yun o. Ang mahal ng gasolina. Nagmamahal ng at wala hindi minamahal. Oo. Doon na lang tayo para di makabala. Okay. Boss, good morning. Kailangan ba ako? Hindi mo kaya kasi beginner pa lang, no? 100 lang. Unleaded. Baka naman. Pwede Gunggong! tayo. Barinig kita sa mukha eh! Wala tayong pa full tank. Yung budget kung magkano lang dito. Matagal-tagal pa yung sahod. Tapos, hindi maman ako nagsasahod sa vlog. Uy, tapos ko nakita yung pera ko. Yun lang. Ang pera ko. At nabawasan pa ng panggasolina. Napagpagas na rin tayo mga boss. So, salamat kuya. Yan. Suksok na lang doon. Wala namang kukuha. Isa lang naman yung kinuha sa akin. Yung pinakamamahal ko. Joke lang. At yan. Paangatan muna natin yung fuel gauge kasi yan pa naman tignan. Nasa pula pa siya. Yan. Tataas din naman yan. So, yan. Nasa kalahati na. Let's go. Check-in break. Yan. Kalahati na. Pwede na yan. Mga naghihintay na dun si Boss Red. Actually, take pa sa Natex or Natchat. Peace and all kabig bike. Kung mag-alala, makukuha din kita. Alright, on the way na ako Boss Red. Just take patience. Sorry for inconvenience. Ayan. Aba, teka. Ngayon ko lang napansin na to Bagong spalto yung daan dito Shoutout sa local government ng Angeles City. Congratulations. At nakapag-espalto na kayo dito sa part na ito na mabakoy yung dahan. So siguro ganito lang yung budget kaya bitin. Yan. Medyo malapit na tayo. Alam ko yung Marisol, yung AUF Road to Abaca North, yun nata yung Marisol Field.
siya na doon. Naghihintay yata siya sa isang gas station. Hindi ko lang alam kung anong gas station siya. Nakikita naman siguro natin siya. Nakabang lang naman daw. So excited na ako makita si Post Red for Speed Chururot. Ayan po. Kay aliwalas ng panahon at napakainit. Saan ba tayo dadaan? Ito ba sa Rotonda or dito na lang sa Lapungan? Pasukin na lang natin ito. Medyo maano doon, baka matraffic pa tayo. Oh, okay, thank you kuya. Pasukin na lang natin ito. Ayan, dito na tayo. Tandaan, yun nga na, maraming amps. Pasensya na po at ako'y nag-uumpisa pa lamang. At ang aking camera ay hindi ko na-set na maayos. Ito'y nakayuko. Kumbaga yung vlog na to ay focus sa daan. Pinapakita ko lang talaga yung daan ng lugar dito sa Gago! kung ano yung masasabi nyo, kung satisfied ba kayo or kulang pa sa tik-tik. Importante may daan eh. Kaya luwalas na yung panahon, mapali-pali, Diyos ko, king katuling ko na, lalo kong may dulog. Tik pala ako to. May tanong pala ako. Bakit yung mga Bombay hindi sila sumisemplang? Alam nyo bakit? Para pa silang balanse. Yung balanse ng mga inutangan. Yun yung dahilan kaya hindi sila sumisemplang. May balance pa sila na kailangan kunin. Shout out sa mga Bombay na nagpa 5-6. Araw pa. Ay, joke lang po yun. Joke lang. Hindi ko man alam yung meaning doon. Nasa Gago! Ayun po. Tingin muna natin dito. Alam ko kasi nandito talaga sa bandang right. Di ko lang sure kung saan dito ba sa gas station. At wala namang gas station dito. Siguro medyo abante pa akong konti. Yan. Dito tayo ngayon sa intersection. Ayun. Yung gas natin. Oh. Uy, may laman na. So, napakainit ng panahon ngayon. At tayo'y lumilibot dahil ito ang ating kasiyahan. Yung pagmumotor talaga, yun yung hilig ko sa buhay. Yung maglibot. Pero hindi ako nangangarera. At hindi rin ako nangangakal ng motor. Hilig ko lang magmotor ng magmotor. Sana all, Food Panda. Hindi pala yun, may angkas yung Food Panda. Kaya, ano ito? Painante tapos Hindi, wow. Ang tagal naman ng stoplight. Parang yung pagmamahal. Ang tagal-tagal ko hinihintay. Ugot boy. Yan, go. Yan po. Tingin-tingin lang tayo ng konti dito. Baka lumampas tayo sa pwesto ni Post Red. Si Post Red yung parang nakikita kong pinakamaraming subscribers sa YouTube ng A few Uy, moments later. Yun na yun ata yun eh. Iniwan na ata ako. Parang yun eh. Pero siguro di naman ako iiwan nun. Tingin-tingin muna tayo dito. Ito yung gas station. Eh, yun banda doon. Tayo muna tayo dito. Tingnan lang natin saan banda yung minano niya. Pero di ko siya makita. Tanong tayo dito. Magtanong tayo, yung balay magtanong.
Boss, pwede magtanong, kuya. Saan dito yung motor ni Boss Red? Ay, yung si Boss Red din yung napansin. Si Boss Red yung vlogger, yung may Z1000 na. Hindi, wala. Hindi kilala yun natin. Dito daw siya eh. Ayan. So, wala. Tayong masabi ko lang. It's a prank. Wala eh. Talaga yung bala kong punta dito. Kaya bibili lang ako ng charger ng laptop. At yun guys. Na-prank ko kayo. Sana naging masaya naman kayo sa aking kwento habang Hindi, wow. nililibot. So ngayon, balikan na lang natin to at pagkikita tayo sa ulit na Naghintay ka Motovlog ba? Season Wala na! 19. It's a prank! Charang!